Magbabapping na ako ngayon ng lens. Ibabapping ko na ngayon para luminaw na siya. At bubuhin ko na yung headlight. Guys. Ito ang mga gagamitin ko guys. Rubbing compound, kerosene at saka ano to, the best. Sabi mo, tulog na ako. Pwede na siyang buuin yan. Thank you. Hi guys! Assemble na natin yung headlight guys. Tapos na yung proseso ng paglilinis. Ngayon, i-assemble ko na siya. Ayan sa'yo guys. Parang matagal na yan ah.
siya guys. Tapos na siya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel guys. At pindutin na rin ang notification bell para ma-notify nyo yung mga videos ko. Like and share na rin. Thanks and God bless.